Ay, dalawa. Okay, anong pangalan niya? Oh, wow. Cute. Kulay purple. Dalawa. Dalawa. Jumbo doll na galing sa Line Friends. Okay, so first tayo, dun tayo. Sa unang box. Oh, dyan. Okay, so go. Wow! Super big! Wow! Oh, meron pa kong isa. Meron pang isa? Parehas ni. Mama, parehas ni. Parehas lang sila. Okay, so dalawang gadot. Ang laki. Wow, jumbo talaga. Okay, next box po is, ito po yan. Ang laki! Mas malaki pa sa'yo. Ang laki nga. Jumbo doll. Wow, cute. Same ng damit mo. Color blue. Ano pa yung isa? Meron pang isa. Okay. Ah, hindi siya parehas. Hindi siya parehas. Oh. Wow, cute. Mabibigat, no? Okay, so they are from Line Friends. Standing doll from Line Friends. Wow, ang gaganda. So, ito po ay ibebenta ng K-Select PH. Kaya bubili po kayo doon. Yan. I think pre-order siya. So, i-like nyo na lang yung kanilang page. K-Select PH. Sabihin mo nga, bebe. Huh? K-Select K-Select PH. Okay. Yan po, next box is, ito po yun. Ang laki! Wow! Wow! Oh, gusto ko makita itong yellow. Ang laki. Kulay. Kulay yellow. Wow, ang cute. Ipakita mo nga sa harap. Cute! Oh, ang ganda ah. Patingin nga. Ang cute. Wow, ang cute. Next. O, dyan lang sa tabi. Next. Next po is, ito. Oh, meron siyang headset. meron siyang headset. Ah! Ayan. Wow! Ang laki niya. Nakakat- Ang cute na din pa. Malambot ba yung ano niya, be? Malambot. Wow, super. Yan po, next box is Line Friend din po siya. Truz 21 Standing Doll Jumbo Chili. Yun yung pangalan niya yata, be. From Line Friends. Okay. So, ayan, tignan natin. Oh. Ilan ang laman, bibi? Wow! Ang laki. Isa lang ang laman, pero ang laki. Dalawa. Ay, dalawa. Okay, anong pangalan niya? Oh, wow. Cute. Kulay purple. Dalawa. Dalawa. Same sila? Same sila. Ayan, ang lalaki ng cute box. niya. Ang cute. Kasing cute mo? Okay. Yan po, next po is, ano kaya ito? Tarata. Ooh! Ang ganda! Super big doll. Wow, ang cute. Super big. Super big. Wow, nice. Yung isa, be, kulay gray. Tuwang-tuwa ka, hindi naman sa'yo. Pero kahit na ikaw naman unang nakakita, no? Oh. And next is, wow! Paglalaki. And last box na po. Last na. Hindi. La. White siya. Mama, hindi ko. Iganon mo siya. Ayaw. Ayaw? Po.
white siya. White siya. Ano to? Wow, star. Star ba siya? Parang Walang ulo? tignan mo mabuti. Ba't walang ulo? Walang ulo. Hindi, ganyan talaga yung itsura niya. Sa harap, B. Pakita mo. Ito ang harap. Mm-mm. Hindi doon ang harap, dito sa harap niya. Hindi yan, dyan. Yan, oh, may smile nga siya. Paano walang ulo? Yan nga siya. Walang ulo. Yan siya. Ayan, next po. Last. Last na lang. Ang cute, ang lambot yata niyan. Wow, ang cute. Pinaka-cute sa lahat. Gusto mo na yata matulog. Ayan. Okay, so andyan na po lahat ng aming mga binuksan na mga box. Yan. Nandiyan si Kuya. And yan. And kasama din sa box po. Sinundal. Okay, so now, So now, please subscribe to my channel and click the bell button. Bye-bye. Bye-bye. okay, ito ang pinakamahal na dal sa lahat. Okay, tingnan natin pinakamahal na dal sa lahat. Siya po ang pinakamahal na dal sa lahat. Okay? Ayan. Bye-bye. Bye-bye! Oy, Dal, mag-bye-bye ka na. Dal. Bye-bye. Bye-bye.